Ako, si Harang Richard, OFW sa Dubai. Gwapo at gusto na mag for good. Tara! So, magandang umaga sa inyo. Nandito ako ngayon sa Alcudra Lake. Picnic kami ng pamilya ko sa Dubai. Nandito ako sa Dubai since 2008. Nung una ang plano ko 3 years lang. Tapos sabi ko kulang pa, gawin natin 5 years. So ngayon naka 12 years na pala ako dito sa Dubai. So gusto ko na rin umuwi. So yun ang dahilan kung bakit namin naisipan ng mga partners ko na pumasok sa goat farming. So, bakit goat farming? Naalala ko yung kaopisina ko dati, si Jaco, si Kulas. Lagi niya sinasabi yung goat farming business, yung DB Bower, tingnan namin. So hindi ko naman pinapansin kasi busy ako sa trabaho. Yung nawalan ako ng trabaho, naisipan kong maghanap ng bagong business. So siyempre patuloy pa rin naghanap ng trabaho, pero nag-isip din ng pagkakakitaan. So ngayon, nung umuwi ako nung 3 years ago, birthday ng mami ko. So sa Mindoro, Occidental ako na San Jose. So birthday niya, naghanap kami ng mapupulutan, syempre kambing, 'di ba? Wala sa palengke. Tapos ang ginawa namin, nagtanong-tanong kami, pinuntahan namin yung mga nag-aalaga ng kambing sa baryo, mga baryo. Ilang baryo yung pinuntahan namin, wala din. Pagkatapos, ang presyo ng kambing, pag bumili ka sa karinderya, 300 isang platito. Sobrang mahal. So, bakit ganun? Kaya naisip ko, merong demand sa kambing. Lagi naman may gusto ng kambing. Pero yung presyo niya, kasi presyo ng baka, sa Manila nga, ang presyo ng kambing nasa 450 to 500. So, naisip ko, bakit ganun? Ang baka, parang minsan mas mahal pa siya sa baka, ang presyo ng kambing. May demand, malakas ang demand, pero walang supply. Bakit walang supply? Kasi puro backyard farming lang ginagawa ng mga tao. Katulad sa amin, wala talagang nagpa-farm ng pang-commercial. Puro pang-personal lagi ang ginagawa nila. Bali, para sa Pasko, sa birthday, sa graduation, yan, sa mga events. Kumbaga sa atin, events dish lang siya. So, bakit ganun? Hindi siya normal, siya yung sa pinaka-healthy na pagkain sa na meat, kumpara mo sa lamb, kumpara mo sa baka, sa manok, sa baboy. Siya yung pinaka-healthy in terms of cholesterol, fats, calories. Siya yung pinamababa. So dapat ganun lang kinakain natin. So bakit kaya hindi siya napapansin sa Pilipinas o hindi siya ginagawang staple dish, yung normal na kinakain araw-araw? Samantalang dito sa Dubai o sa Middle East, normal na kinakain ng kambing. Sa Asia, sa India, normal siyang kinakain. Sa India, syempre, may mga reliyon kasi na Brahman, so Diyos nila yung baka. So hindi nila kumakain ng baka. So talagang yung demand ng kambing, meron. Balita ko nga, hindi ko pala mahanap yung article, pero sabi nila, yung kapag Eid holidays, katulad hindi ngayon holiday ngayon, pero hindi Eid holidays, UAE day ngayon December 1. So yung pag Eid holidays daw, kinakapos talaga ng supply dito sa Middle East ng ng kambing. So nag-i-import pa daw sila sa ibang bansa. Ewan ko kung totoong may nakukuha sila sa Pilipinas, kasi parang wala naman tayong ganung kalaking commercial na goat farming. So yun ang dahilan bakit bakit ko naisipan pasukin to. Tinignan ko kasi yung concept din ng DB Bower. Maganda siya kasi nga totoo yung sinabing madali lang daw magparami ng kambing. Bakit madali? Kasi yung kambing mabubuntis na 5 buwan. After 2 to 3 months pwede mo na siyang puntisin ulit. So in a year pwede mo anak yung kambing ng 2 beses. At yung kambing na nanganganak siya on average 2 sa atin. Pero meron ng mga magagaling ngayon na nag-aalaga, 3 sila, 4. Ang pinakamarami na nakikita ko ngayon na marami-rami na rin sila nakapag-6 sa isang kambing. Bakit nga ba hindi siya ginagawang commercial sa Pilipinas? Kasi yung normal na may nagsusupply sa palengke, kasi wala sa palengke. Magtatanong ka dun, wala mo pang pre-order 3 days ahead, tapos maghahanap pa yun ng magsusupply. So napakahirap. Ngayon, ang ginawa ko, inimbestigahan ko to, yung goat farming, anong meron. So DB Bower, ang kanilang meron silang mag-invest ka,
Mayroon silang payout terms, so mag-invest ka ng 300,000. So meron silang payout terms, so babayaran ka nila after 18 months, then start na ng payout. Marirecover mo na yung pera mo. Tapos pag tingnan mo investment return, parang ang laki. Totoo ba to? Tatanungin mo sarili, bakit? Para baka scam to. So tinignan ko nga, so tama nga naman. Pero mo twice a year manganganak yung kambing. Dalawa, average mo na. O yung iba swerte makaka-anim. Pwede, di ba? Ngayon ang market mo sa kambing kasi wala kasing itatapon eh. Lahat magagamit mo, yung balat, pwede mong gawing pambenta sa sa leather industry, sapatos, belt, sombrero, basta leather industry pwede mo siya ibenta. Yung gatas niya, pwede ring meron na rin sa ating commercial talaga na goat farming. Pero siya sa dairy, walang meat business na akong alam na pumasok. Meron meat business pero wala pa siyang ganun kalaki. Pero yung dairy, parang meron na sa Pilipinas na nagpo-produce ng goat milk na nagpo-provide sa Nestle, sa malalaking mga milk industry. So paano ko pumasok sa ganito? So inaral ko nga yun, inaral ko siya. So pwede talaga. Ang problema kasi sa Pilipinas, sa kambing natin, katulad natin mga Pilipino maliliit. Kasi yung island dwarfism nga, di ba, na theory. Kapag nasa island ka, maliit yung konting resources mo, kaya tayo maliliit. Yung mga Pilipino maliliit kasi nasa island. Sa island style lumaki. So ganun yung mga hayop natin. So maliit yung hayop natin. Yung goat, ang kanyang average weight is 12 to 18 kg. Pero yung 12 to 18 kg. Samantalang yung mga ibang breed ng goats galing sa ibang bansa, katulad ng for business, for meat business, yung sinasabi na yung bower, sobrang laki ng bower. Bigat siya yata ng up to 300 kg pag mature na. Ang pinakamalaki yung alpine yata, dairy naman yun, dairy business, malakas magatas, nakakabigat siya ng up to 400 kg pag mature na yung goat. So ayan, naghanap ako ng partner, so nag-pitch, nag-attend ako ng mga meeting ng mga goat farming na investors dito sa Dubai, pero wala kasi nag-push. So I decided na bakit hindi lang ako mag-form, kasi yung una, nag-attend ako ng mga meeting, gusto kong mag-invest, but then wala nagde-decide, walang may gusto talagang pumasok, walang may lakas ng loob. So ayun, so ako nagsabi, so bakit di natin pasukin to? Naghanap ako ng mga pwedeng partners, yung mga kaopisina ko, mga dati kong kaopisina sa BASF. So okay naman sila. Meron akong si Novi, yung partner ko, tapos si Gilbert, yung asawa niya, tapos yung ate ni Novi, si Mafe. Tapos meron din si Kulas din kasama, siya yung original nag-invite sa akin, nagaya. Pero in the last minute, nag-back out siya. Si Kuya Ray din, kasali din siya. Dapat nung una. So, nung una, agree na kami, 5 kami sa grupo. Bakit 5? Kasi gusto namin magtayo ng corporation sa 5 yun. Kaya kailangan namin magkaroon ng 5 partners para or investors para makapagbuo ng corporation. Kasi minimum yun 5 na tao. So teka lang mag-move muna ako, sobrang init dito naman tayo sa side na to. Ayan, balik tayo. So yan ginawa ko, bumalik ako nung nag-agree na kami sa Dubai, nag-meeting kami dito ilang beses din kami nag-meeting sa bahay, pumunta kami sa bahay, sinet-up ko, pinitch ko yung idea na yung kambing nga. So merong potential ang kambing para makauwi na kami ng Pilipinas na ring sagot sa aming kahilingan na makauwi na ng Pilipinas for good. Yan ang sinasabi, for good, makapag for good na kami. So ayun ang ginawa ko, di umuwi ako ng Pilipinas, naghanap muna ako ng lote. So kung saan din ako naghanap ng lote, kasi ang kailangan daw ng kambing, di ba, high ground. So naghanap ako yung mga hilly part. Pero sa Mindoro din kasi malapit, gusto ko yung na doon yung pamilya ko para anytime pwede silang bumisita kung kinakailangan. So ayun, sa Mindoro naghanap ako, marami ako napuntahan. Ang isa kong napuntahan doon, napaka-interesting, 3 million 3 million yung binibenta yung lupa. Alam niyo kung ilang hektarya na bulubundukin?
29 hectares. Gustong-gusto namin bilhin na nga dahil nga sobrang mura. Tapos tatanong ko bakit ganun. Marami rin kasi ako natutunan during that time ng ng paghahanap ng lote. Sabi, bakit niyo po binebenta to? Binibenta nila kasi yung mga anak nila nagtatrabaho na sa Manila, wala nang gusto mag-farming, gusto nag-opisina na lang. Yung iba nasa ibang bansa. So, sabi kaya daw nila binibentang ganun. Okay. Nung una parang okay, sige, pwedeng dahilan. Sabi ko bakit kaya binibenta ng mura 29 hectares for 3 million. Napakaganda. Hindi ko na nga inakyat yung bundok kasi doon na kami sa baba. Tapos syempre habang nagpipitch, yung patatandaan nyo, pag may nagpipitch sa inyong ganyan na sa mga lot, madali lang ang processing, lahat pa pangako sa inyo na kailangan gusto nyo gawin, huwag kayong makikinig doon. So yung isa na yon, so 29 hectares na bundok, sa baba lang kami, sa paanan lang kami nang pumunta. Pero siya, sa bundok nga siya, pero malayo siya sa national road. Magta-travel ka ng 2 kilometers na rough road. So wala siya actually paved way. Sundahan pa kami ng talukan. Pero sabi nung nagbebenta, madali lang daw yun, ipapaano lang daw sa barangay, ganyan. Duda ko, pero hindi lang dahil lang bakit di namin kinuha. Kasi nga malayo doon sa bahay namin sa San Jose. Sa sa Kalintaan siya. Tsaka doon sa Kalintaan, marami yata NPA doon. So tinatanong ko nga lagi pag naghahunting, may mga NPA po ba dito? Wala na daw. Pero meron pa rin kasi may mga labanan pa rin nangyari recently. Ilang beses yata, 2-3 yung very recent last year. Tsaka this year. So ayun, isa pa yun sa paghahanap ng lote na nangyari. Meron ako nakita, nag-cut through yung national road, cut through siya dun sa Kalintaan din to sa lote. 4 hectares naman siya. Napakaganda ng lote, patag siyang ganyan, bali yung highway na parang nakataas yung highway, national road to. Tapos yung sa baba, yan patag siyang ganyan both sides. At merong all around, all throughout the year may supply ng tubig, talaga matubig sa lugar na yun. Kaya nga nakakapag sa Kalintaan, nakakapag tree cropping sila doon. So maganda na yung lugar. Kaso nga lang, in the end, ang naging decision ko, kahit gusto na rin ng partners ko, sabi ko wala kasing bibisita, walang pwedeng sumaglit, wala rin akong kakilala doon sa lugar. Gusto ko sa San Jose lang. Di hanap-hanap sa San Jose, sa Magsaysay, naghanap din ako. May mga nakita din ako, maganda talagang lugar. So makita ako ng bundok. Merong tabing ilog, ang ganda din sa tabing ilog. Tapos may may mga palayan na siya, tapos may mga tanim, mga puno. Maganda talaga yung view. Gusto ko na rin bilhin yun. Medyo mahal siya ng konti kaysa doon sa iba. Parang yata siya 1 million per hectare. So 4 hectares yun, so 4 million. Ang sabi ko naman doon, may may river. Sabi ko yung river gumagalaw kasi yan nakikita ko na nga doon sa yung ilog doon, talagang kinakain niya, lumilipat siya ng pwesto. Yun, pag nasa taga Mindoro kasi natin nagta-travel ako pag sa Mindoro ka, travel ka ng by land, talagang makapansin pag may bagyo, talagang yung mga ilog talaga, sapa, talagang gumagawa sila ng sarili ng daan, palipat-lipat yan. Kaya yung mga tulay doon, minsan tataka bakit may tulay dito, may tuyo, di ba? Kasi nga lumipat na yung tubig, yung daanan ng tubig, daluyan ng tubig. So ayun din yung isang ko doon, problema ko. Because malapit nga ito sa amin, malapit din sa mga farms, may farms din kasi pamilya ko sa Magsaysay. So sabi ko okay din sana, kaso medyo liblib siya sa akin malayo siya sa main road, sa national road. Yun ang problema ko, papasok ka pa na hilly siya, papasukin mo, rough road din siya. Meron siyang paved way pero rough road din siya, cemented, may mga cemented areas, pero yun na nga, papasok ka pa dun sa loob. So hindi ako masyadong kumbinsido, hanap pa ako sa central lang, nakikita naman ako din siya, malapit lang siya sa highway, tapos hilly din siya. Kaya naman hindi ko siya nakuha din. Yun nga, kasi ang aking anchor point ay yung bahay ko sa Mabini, bahay namin sa Mabini. Yun ang anchor point ko. Malayo siya, so wala akong kakilala doon. Again, out of way, out of direction, papunta siya sa kaliwa, papunta sa kanan yung mga lupa ng pamilya ko sa Magsaysay kasi yung mga lupa namin.
So sabi ko parang hindi to madadaanan, out of way, so wala makakita dito. Tapos during that time naghanap din ako ng mga, syempre nagbisita din ako ng mga kambingan, yung mga kambing na madadaanan. Okay din yung mga nag-alaga ng kambing, puro backyard farming. Ang tinignan ko pa, meron pang isang napakalaking ilang hektare, 30 hectares yata, magkano lang binibigay, pero hindi siya for sale, for lease lang siya. Kasi yung may-ari, actually may-ari kaibigan din ng tatay ko. Tatay ko namatay ng 6 years old ako, so kilala niya pa rin. Sabi niya kamukha ko daw yung tatay, ewan ko, pero yun, kakilala niya yung tatay ko. So ano yun, kasi pareho nga sila namumundok na mahilig sa bundok kasi yung tatay ko. So yun, kanya yung bundok, sa yung may-ari ng bundok, sa kanya yung lease rights. So pwede niyang ibenta yung lease rights na yun. Ang lease rights 20 years yata o 25 years yung lease rights. So okay din siya nung pinasok ko dun pasok mo dun sa bundok, talagang mayroon talagang mga microclimates. Kasi sa labas, sa pinanggalingan ko, doon makikita mo naman pag taga-Mindoro kasi kung nagtatravel ka naman. Pero doon ko talaga na-experience yung microclimate, kasi meron mga forested areas, mga puno, meron mga ano na siya, yung mga may puno siya, tapos may mga patag din, may mga tanim siya. Bakit may microclimate? Pero merong mga areas na doon lang talaga umulan, sobrang buhos ng ulan. At alam mo kung anong petsa to? May Mayo to, mainit pa ang panahon. Pag nasa labas ka, doon ka sa may city sa amin, hindi pa kami city, pero doon sa bayan ka, sobrang init doon. Pero pagdating doon sa bundok, ang lamig. Sa may mga maraming puno. So sabi ko, okay talaga mayroong microclimate, mayroong buhos ng ulan. Papakita ko yung video sa inyo nun. Talagang buhos ng ulan, sa Mayo yun na talagang halos bumabagyo, tapos biglang titigil, wala na namang ulan, tuyo. Nakakatawa lang yung experience, na parang laro ko. Napanood yung movie na nga yun, yung kay Jim Carrey. Kung merong spot lang na doon bumubuhos yung ulan. Pero hindi naman siya, normal lang yun. Ibig sabihin, kasi yung iba yata, hindi nila na may mga ganun na talagang minsan nakakabuli mo yung ulan o tatakbuhan mo yung ulan, kasi makikita mo in front of you yung ulan. Pag nabibiyahe ka ng mga long road, katulad sa amin sa San Jose, pag Abra, makikita mo yung mga kung saan napupihinto yung ulan, tsaka saan mag-i-start yung ulan. Makikita mo yun sa basa yung lupa, yung pala kakadaan lang ng ulan doon. So pinanggalingan mo wala. So minsan halos sa dudong kita mo ilang metro lang yung border kung saan umuulan, ikaw wala doon. So parang nakakatawa, 'di ba? Alam mo hindi totoo, pero totoo 'yon na makikita mo kung nasaan yung buhos ng ulan. Pag nagbibiyahe ka sa mga mabang biyahe, sa daan ka, alam mo yung ulan nasa harap mo o nasa likuran mo. Pag nasa bangka ka rin, nakikita mo, pwede makita makulimlim yung ulap na yun. Gaganunin mo lang, susukatin mo daliri mo, bawat isang daliri yan, minuto. Pag tingin mo ganun, minuto, 3 minuto, 5 minuto, nandito na yung ulan sa atin. Dahil lang sa dilim, sa sobrang itim ng kumpul ng ulap, malalaman mo yun. Nasa na nga ako, naligaw na ako sa paghanap ng lote, no? So okay, sarap din naman, sarap. Pinakain din ako nung sarap nung nilaga talaga. Yung lutong nilagang Pilipino talaga. Iba na kasi ang mga lutong nilaga ngayon, mga marami ng ibang ingredients. Sarap. Ang sarap nung na yun, feeling na yun. Pero hindi namin kinuha yung lote na yun kasi masyado siyang bundok. Masyado siyang bulubundukin na siya. Talagang medyo malayo sa National Road. Although may mga daanan siya doon na dating daan dati daw nung unang panahon. May mga daanan talaga nakita ko, pero tapos meron din mga planong gagawa ng daan kasi nga kailangan ng connection sa sa Occidental at Oriental. May mga tinasabing gagawin daan. Pero yun, hindi ko pa rin kinuha, hindi pa rin ako kumbinsido. And then yun nga, sa probinsya, sa bahay namin sa Mabining, may karinderya kami doon, yung mami ko. Jadi meron doon kumakain ng laging kumakain doon ng breakfast, lunch. So sabi niya, naghanap ka doon ng lote? Sabi ko, oo, naghanap akong lote. Sabi niya, tingnan mo to. Nung una, ayaw ko talaga. So 2 weeks ako doon sa Mindoro naghanap lang ako ng lote. Nung mga last few days, sabi ko, sige na nga, magbigyan na kita. Saan ba yung lote sinasabi mo? Ang lapit lang. 10 kilometers away lang sa bahay namin.
Yung 10 kilometers na yun dito sa Dubai, pag dinrive mo yun, 10 minutes lang yun. Pero pa siyempre sa probinsya, ibang daan sa probinsya, makitid, iba rin ang hindi rin smooth ang daan, kahit sementado, para kang alon-alon na sa Mindoro, alon-alon. Ewan ko bakit ganun ang construction nila doon. Yun, anong nakita ko, talagang ano siya, along the national road, pero yung place niya, aakyat ka. May dadaanan kang, makikiraan ka, may right of way. Pero sa gobyerno yun eh. Yung right of way na may sementado, merong party sementado up to certain level. Dating sa taas, mga ano yung mga 10 minute or 15 minute walk. Ano siya, 400 kilometers away from ano, pag sinukat mo sa Google, 400 meters away lang. So mga 10 minutes, 15 minutes mong lalakarin yung akyatin. Pero mababa lang yung bundok. So maganda, sabi ko lapit lang nito kasi yung sasakyan, nung inakyat namin, parang inakyat ko hanggang sa dulo yung motor. Hindi ako yung nag-drive sa amin. Si Kabugto, si Lawrence. So din-drive niya sa taas. Malapit lang talaga. Yung nada-drive pa nung una yun. Kaso nung nagkaroon ng bagyong, nakalimutan ko na yung dalawang bagyong tumira doon sa daan. Nasira yung tulay tsaka yung daan. So hindi na maipasok yung sasakyan sa taas. Ang presyo ng karne ng kambing, kasing taas ng baka o minsan mas mahal pa nga. Bakit? Kasi mataas ang demand pero mababa ang supply. So yun, pagkakit mo doon sa 400 meters away lang siya from National Road. Dali lang yun, kung patag lang yun, kung flat yun, tatakboy mo lang ng 2 minutes yun, 3 minutes. Pero bundok siya so maglalakad ka sa mga 10 minutes. Kung medyo mabagal ka, mahina ka umakyat, 15 minutes siguro para sa'yo. So yung nakita ko, yung napaganda, sabi ko saktong-sakto, malapit sa daan. On the way siya sa papuntang Magsaysay, malapit sa bahay namin, sa Mabini. 400, lang siya, 10 kilometers. Saktong-sakto, sabi ko, napakaganda nitong lugar na to. So nung kinuha namin, nagtanong-tanong kami. Una, si Mang Rene yung agent eh. Medyo Mang Rene, maraming kwento kung sino-sino sinasabi niyang pangalan na may-ari. Pero ang totoo nun, hindi naman talaga yun na may-ari. Inaano niya na siguro para wag magdiretso sa sa may-ari. Kasi nga agent nga naman siya. Si Mang Rene, matanda na, 72 na siya. Pero very fit pa siya kasi meron siyang farm din, katabing farm. Kanya din yun, katabing farm. Napakaganda, ginawa yan. Bata pa daw siya nagsimula. Nung nagtatrabaho na siya, actually nung mga 20 plus na siya. Nag-start siya magtanim mga puno mangga, kung ano. Ang dami niyang tanim. Ang daming klase ng puno meron siya. Industrial, fruit trees. Meron din siyang palaisdaan. Napakaganda sa lugar niya. Sa Murta. Ayun nga sa Murta, di nakita namin, sabi ko, okay to ngayon si Mang Rene, dami sila sa aking pangalan, sino-sino. Eh di wala namang kaalam-alam, binili na, nag-agree na kami sa partner ko nung kukunin na namin. So 5 kami, no? Si Kulas, si Mang Kuya Ray, si Nobi, ako, tapos si Mape, so 5 kami. Nung mag-decide na kami kung kukunin namin, medyo yung dalawa, gusto ko na mag-decide din kasi pabalik na ako ng Dubai. Pauwi na ako, tapos na yung aking bakasyon, 3 weeks. So, si Kulas, makapag-decide, si Kuya Ray, tahimik lang. So, wala ang nangyari. So, kami ni Nobi at saka ni Mape, sabi, sige, go ahead tayo. Kasi ang kuha namin, 12 hectares siya, 3.2 million lang namin nakuha. So, pumapatak lang siya ng parang 32 pesos per square meter. So, siya, 30 pesos per square meter. So, sabi ko, kunin natin, okay naman siya. Tapos yun nga, yung malapit sa city. At bakit pa sa San Jose ang gusto ko? Kasi yung San Jose, matagal nang naka-pending yung kanyang city application. Inuhold lang talaga siya. Dahil talaga namang pwede siyang city na talaga siya eh. Meron ng Jollibee doon, may McDonald's, may airport kami sarili. Actually nung dati, nung hindi pa maayos ang daan sa Mindoro, yung flights doon 3 times a day. Biruin mo yun, 3 times a day ang flight sa San Jose. Ang airlines, loading airlines. So, pero ngayon kasi maayos na yung daan, so bihira na yung nag-aeroplano. Na lang sila, nagbabaylan na lang, Roro, ganyan. Yun na, nakuha, okay na kami, mag-agree na kami dun sa presyo din. Dahil nga parang naman siya, mura. At saka yung future nga, tinitingnan namin,
pag once na in-approve na gawing city itong Mindoro, ay itong San Jose, tataas yung market value. Doon pa lang, pagtaas ng market value, di panalo ka na, pwede mo na agad ibenta. Madali mo rin naman siyang ibenta dahil nga tabing ano lang, daan. Anyway, so nung nakuha na namin, nag-agree na kami, nag-down payment na kami, inayos na namin lahat. That was almost 3 years ago. Yeah, so ngayon hindi pa rin na-transfer kasi may issue dun sa yun ang gagawin nyo, mag-iingat kayo. Dapat siguraduhin nyo na yung mga tagapagmana, yung mga may-ari no, nakapirma, meron na silang waiver o may pirma na sila o yung mga anak nila. Problema kasi yung isa dong titulo, patay na yung yung may-ari. Patay na siya nung pumirma siya doon sa titulo. Parang gano'n ang nangyari. Pero hindi naman daw, na late lang daw ng stamping sa sa notaryo. Pero kasi ang inaano nung DAR, parang patay na to nung pumirma. Paano nangyari yun? Kaya yun ang dahilan. Hindi pa namin ma-process kasi mga anak nila inahabol pa namin. Yung iba nasa US, yung iba nasa Manila, kung sa Cavite, isang parte ang hirap hanapin. So tapos nagka-pandemic pa ngayong panahon. Ayan, kaya hindi namin maasikaso. Wala. Talagang, tapos yung nagpa-process sa akin, matanda na. Talagang matagal. Pero nasa amin naman yung titulo. Ang nakakatawa lang doon, yung may-ari, ka-close pa namin. Actually, yung anak nung may-ari, anong tawag doon, inaanak pa ng mami ko. Kasi yung mami ko, kaibigan niya pala yun. Tapos yung tita ko, kaibigan niya rin. Magkakaibigan sila, pero hindi nila alam, hindi man lang nabanggit ng tita ko, ng mami ko na yung si Tita Agnes nga may binibentang lote. Sabi nila, ay oo nga pala, sayang. Yun, sayang talaga dahil ang laki ng patong. Halos 1/3. 1/3 lang ang napunta sa kanila. 2/3 kaya yung mga rin Sabi ko kasi ang nila hindi by percent, yung commission nila hindi by percentage, hindi by kung magkano lang minimum na tatanggapin nila ng Tita Agnes. Yan, ingat-ingat lang sa pagbili ng lote, siguraduhin lang. Kasi nung una akala namin okay, malinis kasi nandoon lahat mga titulo, okay naman, may mga pirma. Yung pala, yun nga, yung isang petsa ng stamping daw na late. Kaya pala mukhang ang nangyari tuloy, katingnan ba nung nakapirma to, patay na to, nakapirma pa. Yun ang nangyari. Hanggang ngayon problema pa rin siya. Pandemic pa. Di okay, yun ang aming simula. Tapos yun na, nag-decide na kayo paano gagawin. Ang ginawa ko nung nakapili na, nag-start na ako mag-interview ng mga farm manager kasi yun ang plano namin magkaroon ng farm manager tapos tao mag-aalaga. So bali 2 o 3. Nung una malaki pang ang pasweldo namin. Pero mahirap pala, mahirap. Talagang pag nag-business ka, as much as possible, control mo yung sa minimum, ibaba mo yung mga presyo. Kasi ang nangyari doon ay pag masyado kang mataas nagsimula, mahirap mong ibaba naman yung sweldo. Kasi kung masyado mataas ang gastos nyo, medyo mahirap mong ibaba. Kasi ganun nangyari sa amin medyo mataas ang pasahod nung una, masyadong galante, lahat masaya pag happy ka, medyo galante ka So ganun kami nung una, puro galante, sige go. Plano pa namin mag-design ng mag-hire ng engineer para magpagawa ng bahay, ng kambing, tsaka staff house. And then para makatipid, pag ganun gusto mo talaga makatipid, OFW ka ganyan. So minsan kaya mo nang gawin yun Ikaw kaya mo na. So ako na yung nag-design ng bahay, ng mga sukat, bigay ng sukat, bahay ng kambing, tsaka bahay ng yung staff house ng balikbayan. Hindi ako magaling mag-drawing, hindi rin ako So ginawa ko lang PowerPoint. Sa PowerPoint kasi medyo marunong ako sa PowerPoint. So kuha ang picture, lagay ko yung picture doon, lagay ako ng sticks. Di ayun, may tsura na ako, masukat-sukat. So may structure na ako. So nakapagpagawa kami ng kambing. Ituturo ko din sa inyo kung paano ang magandang design sa bahay ng kambing. At kung saan anong lokasyon. Sa ibang episodes natin, yun ang ituturo ko sa inyo. Marami kayong matututunan sa akin sa pag sinundan nyo ako. So follow nyo lang ako, like, share, and subscribe. Tapos marami kayong matututunan sa akin. Yan, tuturo kayo sa pag-alaga ng kambing, mga sa bahay ng kambing, yung mga sakit nila, mga preventive measures, yung
mga structures na gagawin nyo, facilities para mapagaan ang buhay. Dapat ang role kasi natin, paano natin mapagaan ang buhay pa, kailangan as much as possible, kunyari sa mahirap na bagay, spend ka ng time dyan sa una, pero design mo mabuti, isipin mo yung design na para mapagaan yung trabaho. Marami kaming mga ideas pag naging entrepreneur ka, pag OFW ka, gusto mong pumasok ng entrepreneur, once na nagsimula ka, actually so many ideas papasok sa'yo. Sobrang dami talaga, walang tigil talaga yung ideas na papasok sa'yo. Parang talagang i-divert yung attention mo, gusto kang mawawala ka sa focus. So you have to stay in focus. Marami kang ideas na papasok sa utak mo, lahat, tapos kaya mo rin i-pitch yun. Pero stay focus lang, mahirap kasi pag sabay-sabay mong ginawa. So isa-isa na lang, tapos pag na okay na doon sa isa, sa susunod naman. Tuturuan ko din kayo noon yung mga facing na ganyan. Dapat pilot muna bago bigger. Kasi maraming learnings din ako tutunan dun sa sa aming experience sa pagtatayo ng kambingan. So, yan. Yun ang simula ng aming business. Okay, sa susunod, ang abangan nyo sa akin, yung paghahanap ng kambing, anong breed ng kambing, anong business, anong pwede mong gamitin sa kanya, paano siya alagaan, yung mga kailangan mong sa kambing, mga gamot, preventive measures, mga measures na kailangan para makontrol mo yung diseases, yung bahay ng kambing, yung mga gamit sa kambing, mga pagkain ng kambing. I-share ko din sa inyo yan sa ibang episodes. Ano pa, sa akin kasi ang nakikita ko, merong mataas ang demand sa kambing, so mababa ang supply, kaya ganun kataas ang presyo. Makikita mo na nga naman pag umorder ka, sabi ko nga isang platito 300, isang platitong kilawing kambing 300, samantalang 300 per kilo ang live weight o 200 per kilo pag native, depende kung ano bibilin mo So pag-aaralan natin yan kung anong mas gusto mo. Ano pa, sabi ko lang, nakikita ko kasi sa atin, yung sa experience ko, dapat kasi mag-move na rin tayo, lalo sa pandemic, ngayong pangyayaring to pandemic. Mag-move na tayo sa healthier living, exercise, healthy food. So dapat i-accept na rin natin yung kambing as a staple dish, parang baboy. Hindi na siya natin tatawaging event dish lang, na tuwing meron lang events, Pasko, Bagong Taon, birthday, graduation, na araw o anumang events. Dapat wag na natin ganun. Dapat gawin na siyang regular. Pwede mo na siyang pamalit sa baboy kasi nga siya yung pinaka-healthy. Pwede mo pamalit sa manok, siya mas healthy rin siya sa manok. So, yun ang nakikita ko para sa atin. Magkaroon tayo ng healthier community sa pagkain ng kambing. Healthy siya. Tapos meron tayong kumbaga sa farming naman, kung ikaw ay farmer o nagbi-business nito, meron kang pagkakitaan. Either backyard farming ka or mag-commercial farming ka na kagad. So pag-aralin natin yan kung kailangan, ilang number of stocks ang sisimulan mo, kung gaano kadami, backyard ka ba muna o commercial ka kaagad. So by phasing tayo. Ayun, so ang future na nakita ko ay yung tayong lahat ay kakain na ng kambing as a regular dish. Everyday dish na siya, parang dito sa Dubai, anytime pwede kang kumain, hindi lang siya pang events, no? Yun siya. Sige, yan lang muna. Until next episode, see you. Bye. Ito ang mga natutunan ko, sana magamit nyo din. Yan, no. Ay, kaganda pala, yo. Yan naman inabot ko dito sa biyahe. Kanina sobrang init, ngayon naman umuulan.